Lihim na mayaman. Kabanata 268 Masyadong mahina. Tumawa si Black Eagle na parang narinig lang niya ang isang malaking biro. O, oh, bumilib ka, ano ang pinagsasabi mo? Ano ang nasa ulo mo? Nandidiri ka ba? Hindi napigilan ni Rina na matawa din. Ang Alexander yang na ito ay masyadong kawili-wili at nakakatawa. Paano kaya nagkaroon ng ganitong talento? Pinalibutan siya ng mahigit tatlumpung tao ng mga baril at bala. Gayunpaman ay mababa pa rin ang tingin nila sa kanya at sumigaw. Kinahangaan ko talaga ang tapang mo. Ibinuko ng Black Eagle ang kanyang mga kamay at sinabi. Napagpasyahan kong huwag kang salain sa pansamantala. Masyadong boring yon. Sa tingin mo mahina tayo. Halika, awain mo ako ng isa-isa. Tingnan ko kung gaano kakalakas, isang taong may sakit mula sa silangang asya, ay. Sabi ni Black Eagle na may masamang ekspresyon. Sa isang pagigbi, ikbi niya ang itim na damit sa kanyang katawan. Inilalantad ang kanyang mga kalamnan na puno ng lakas ng pagsabog. Halika, bibigyan kita ng pagkakataong lumaban ng one-on-one. -on -one. Ikinawit ni Black Hawk ang kanyang maliit na daliri at tumingin kay Alexander yang na may mapanuksong ekspresyon. Tingnan ko lang kung gaano kakayabang. Pakiramdam ni Black Hawk ay isa na siyang master ngayon. Gusto niyang makipaglaro sa kawawang maliit na asong ito, si Alexander Yang. Gaano kaya kalakas ang isang hangal na Dragon Country na lalaki kapag siya ay napakapayat? Base lang sa martial arts ng Dragon Country. Paano siya magiging katapat ng isang top international master na tulad niya? Bukod dito, wala siyang maisip na paraan para harapin si Alexander Yang sa headquarters ng Black Hawk team sa Donggang. Nang makitang gustong paglaruan ng kanilang amo ang hanggal na ito, lahat ng mga tao ng Black Hawk team ay tumingin kay Alexander Yang na may mapaglarong ekspresyon. Alam na alam nila ang ugali ng kanilang amo. Kapag kaharap ang isang nag-iisang mahina, palagi niya silang papatayin ng personal. Ito ang espesyal na libangan ng amo, isang napakalupit. Lumakad si Black Hawk patungo kay Alexander yang nanakahubad ang kanyang mga braso at leeg. Ang kanyang mga mata ay puno ng kalupitan. Halika, maliit na lalaki. Uputusin ko ang bibig mo ng sarili kong mga kamay at babaliin ko ang mga braso at binti mo din nilaan ni Black Hawk ang kanyang labi at malamig na sinabi. Ang mga salita ni Alexander Yang ay nagdulot ng kalupitan sa kanyang puso. Hindi siya makapaghintay na Yer si Alexander Yang sa ilalim ng kanyang mga paa at pahirapan siya. Kaluskols. Biglang tumayo si Alexander Yang at sinipa ang lumilipad na upo ang kahoy. Lumipad ang upo ang kahoy at puno ng lakas ng impact. Parang isang malaking truck ang nabangga sumipol ang hangin sa isang iglab. Ang ekspresyon ng Black Eagle ay lubhang nagbago. Bigla niyang iniunat ang kanyang mga braso para harangan ng upo ang kahoy. Sa isang kaluskos, tumama ang upuan sa kanyang katawan at agad na lumipad ang kahoy na bloke. Napilitan siyang umatras ng ilang hakbang. Sa sandaling ito, sumugod ang malatigre na figure ni Alexander Yang. Sinipa niya pahiga ang chan ni Black Hawk sa isang malakas na putok, nag summersault siya on the spot. Ang kanyang ulo ay bumagsak ng husto sa lupa, at ang kanyang ulo ay agad na natakpen ng isang layer ng muffled. Ah, ang Black Eagle ay nagpakawalo ng isang kahabag-habag na sigaw na parang baboy na kinakatay. Para siyang nabangga ng isang dalawandaang footlong sports car. Ang kanyang mga buto ay malapit ng malaglag, at ang kanyang mga panloob na organo ay kumikilos. Wow, ikaw! Biglang nagtaas ng ulo si Black Eagle. Gusto niyang lumaban, ngunit bigla siyang nagluwa ng subo ng dugo. Nang hina ang buong katawan niya. Naramdaman niyang may puwersang nap unit ang kanyang mga buto. Puno ng takot ang mukha niya. Sa isang putok, sinipa muli ni Alexander yang ang ulo ni Black Eagle nang walang pag-aalinlangan. Malakas niyang idiniin ang ulo ni Black Eagle sa sahig at idiniin ito ng husto sa ilalim ng kanyang mga paa. Hindi man lang tumagal ang Black Hawk, kahit isang round. Siya ay dumanas ng matinding pagkatalo at agad na binugbog hanggang sa mawalan siya ng kakayahang lumaban. Ang kanyang mga kalamnan, na puno ng lakas ng pagsabog, ay mga dekorasyon lamang. Ginamit ni Alexander Yang ang kanyang panloob na lakas para harapin. Ang ganitong uri ng espesyal na ahente na sumailalim sa pagsasanay sa impyerno at halos umabot na sa limitasyon ng isang ordinaryong tao. Hindi siya nagdalawang isip na patayin siya. Diyos ko! Anong nangyari? Tinakto ni Rina ang kanyang bibig gamit ang kanyang kamay at tumingin kay Alexander yang namay takot sa kanyang mga mata. Hindi niya maintindihan kung bakit sinipa ang Black Eagle at tumalsik ng dugo. Anong uri ng kapangyarihang panlaban ito? Boss, anong mali? Ikaw sampay na magsasaka ng Dragon Country, bitawan mo ang aming boss na Black Hawk. Sa pagkakataong ito, ang mga tao ng Black Hawk team ay parehong nagulat at nagalit. Lahat sila ay nagtaas ng sibat at tinutukan si Alexander Yang. Karaniwan, nagpaputok na sila. Sa pagkakataong ito, dahil masyadong malapit sa isa't isa sina Boss Black Eagle at Alexander Young. Hindi sila naglakas loob na gumalaw. Hey! Umisi si Alexander Young. Bigla siyang nag-wave ng kamay at naglabas ng Desert Eagle sa bulsa niya. Bang! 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 Maririnig mula sa walang laman na bodega ang malalakas na tunog ng pagsipol sa tuwing umaalingaw-ngaw ang isang putok ng baril, ang isang tao mula sa Black Hawk team ay magpapakawala ng isang malungkot na sigaw. At bumagsak sa lupa na may baril sa braso. Nagpalit ng bala si Alexander yang gamit ang kaliwang kamay at nagpaputok sa kanan. Wala pang isang minuto, nagpaputok siya ng tatlong bala. Tumpak na tumama sa braso ng isang miyembro ng Black Hawk team ang bawat putok dahilan upang agad nilang iwanan ang lalaki sa kanilang mga kamay at mawala ang kanilang kakayahang lumaban. Mahigit tatlumpong nangungunang ahente mula sa M-Nation ang bumagsak sa lupa at napahiyaw sa sakit. Wu, paano ito posible? Mapatla ang mukha ni Black Hawk habang pinagmamasdan ang eksenang ito. Nanlaki ang mata niya, para siyang nakakita ng multo. Masyadong savage. Anong uri ng pamamaraan iyon? Anong uri ng spear technique yon? Hindi man lang niya nakitang malinaw kung paano nagpapalita ng bala at nagpaputok si Alexander Yang. Sa sandaling siya ay napasuko, habang ang kanyang kopunan. Nag-aalangan pa rin ang mga miyembro, gumawa ng mapagpasyang hakbang si Alexander Yang. Nagkaroon ng isang nakakasira ng lupa na baligtad. Lahat sila ay ibinaba. Ikaw ba, ganyan ka bang klaseng tao? Ang nangungunang pag-iral. Sabi ni Black Eagle na may mapait ng iti, Hindi matapang na maniwala. Sa kanyang kaalaman at karanasan, may nahulaan na siya. Ang Alexander Yang na ito mula sa bansa ng Dragon ay isang pag-iral na hindi maaaring hatulan ng mga ordinaryong tao. Ngunit bakit lilito ang gayong tao sa maliit na lungsod ng Chingyan? Maging ang M-Nation na may kapangyarihan sa buong mundo ay hindi nagkaroon ng maraming eksperto tulad nito sa kanilang mga pambansang organisasyon. Hindi mo na kailangang manghula. Sa iyong karanasan, hindi mo mahuhulaan. Mahina hong sabi ni Alexander Yang. How does you shoot at me and hurt my men? Kung ganoon, hindi ako mapakali na tanungin kung sino ang may gawa nito. Bibigyan ko ang bawat isa sa inyo ng isang shot. Pinaputukan niya ng malakas ang braso ni Black Hawk. Nabaluktot ang mukha ni Black Hawk at nanginginig ang lahat. Sa sandaling ito, nakaramdam siya ng matinding takot dahil alam niyang nasaktan niya ang isang hindi mailarawang makapangyarihang tao. A, ah, kuwag mo akong patayin, sigaw ni Rina. Sa sobrang takot ay muntik na siyang mawala ng malay. Nanginginig ang buong katawan niya. Malamig nang umiti si Alexander yang at nagpadala ng text message kay Shenzhan na naghihintay sa labas ng Eastport. Sa labas ng Eastport, may beep. Nagring ang phone niya. Kuminga ng malalim si Shen San at mukhang nabigla. Wala pang sampung minuto pumasok si Master Yang, tama ba? Naalagaan na niya ang Black Hawk team. Tuwang-tuwa si Shen San. Ikinumpas niya ang kanyang kamay at sinabing. Sumama ka sa akin at linisin ang lugar. Hindi nagtagal, dinala ni Shen San ang isang grupo ng mga tao sa bodega ng pabrika. Sa sandaling ito, nakita niya ang isang grupo ng mga maputlang dayuhan na nakahiga sa lupa na nanginginig. Si Alexander Yang ay nagsindi ng sigarilyo na may normal na ekspresyon. Abangan! Ang susunod na kabanata.